negosyo. Saktong-sakto ngayon ang masarap at refreshing na Enjoy Shake na talaga namang patok sa mga panglasa nating mga Pinoy. Madali lang ang pag-prepare ng masarap na Enjoy Shake. Lagyan ng tubig ang inyong blender. I-dissolve ang Enjoy Shake powder. Pagkatapos, lagyan ng crushed ice. I-blend mabuti hanggang sa maging smooth ang texture ng inyong shake. Pwede rin dagdagan ng tapioca pearls, marshmallows, at candy sprinkles para mas lalo mong ma-enjoy ang masarap na Enjoy Shake. Makakagawa ng 20 servings of 12-ounce cup ang 1 kilogram pack Enjoy Shake. Narito na ang ating Enjoy Shake! Maliban sa shake, makakagawa ka na rin ng masarap at sosyal na Enjoy Frappe na talaga namang panalo sa panlasa ng mga Pinoy. Madali lamang ito gawin. Ulitin lamang ang preparations ng Enjoy Shake. Gamit ang Enjoy Fun Frappe whipped cream, you can then turn your shake into an extraordinary frappe. Gamit ang whipped cream dispenser, haluin ang Enjoy Fun Frappe whipped cream powder at cold water. Takpang mabuti ang dispenser. I-shake ng mabuti hanggang ma-dissolve ang lahat ng solid mix. Okay na ang whipped cream kapag wala ka nang naririnig na sound of liquid kapag sinishake ang dispenser. I-attach naman ang gas cartridge sa dispenser. I-shake ulit hanggang ma-dissolve ang gas. Pagkatapos, lagyan na ng fun frapped whipped cream ang inyong shake to turn it into a delicious frappe. Maaari mo ring lagyan ng choco chips, cookie crumbs, and syrup para sa toppings. Makakagawa tayo ng 20 servings of 12-ounce frappe cups. Tikman na ang ating Enjoy Frappe. Affordable, easy to prepare,